Nilooban po ng mga sospek ang isang bahay ng mag-asawa sa bayan po ng Villasis, Pangasinan. Lumalabas po sa investigasyon ng mga otoridad na umalis ng bahay po ang mag-asawa at nang makabalik nakita na lamang ng kanilang pintuan ay napilit na binuksan ng mga kawatan. Dito napag-alaman na nawawala ang nasa 500,000 pesos na halaga ng mga alahas at perang aabot sa 300,000 na nasa vault ng kanilang kwarto. Wala na rin umano ang ilang mga mahalagang dokumento tulad ng titulo ng lupa, passbook, blank checks at mga IDs. Na-recover sa loob ang 2 bareta na posibleng ginamit upang pasukin ang bahay. Nagpapatuloy na ang investigasyon ng kapulisan sa nasabing insidente. IFM News. IFM News. IFM News.